Ayan mga kabukaw, mga kaawad ako. Mga kami og kuan diri sa sagingan. Ayan si Roy Official Vlog. Si Roy Z. Hoy, bilo mo kakarya ba kay? Ayan mga kabuka. Ayan mga ito may mga kasama ko diri. Si Sanu. Ayan. Ayan magkauban ako diri mga kabuka, kami diri sa sulod sagingan. Day. Okay na day. Ay mga kabuka, mga ambak mining lalaw mga kanal oh. Ayan, mga kauban ako mga kabuka, daghan may kay diri. Ayan, si Valentin. Mga grupong titanos ba? Ayan, grupong titanos. Ayan. Nga kami mga kabuka kay para madagko ni mo saging diri. Oy, okay ra mo dia? Okay na kayo. Ano? Ayan mga kabuka. Ito yung mga kauban ako diri. May mga kauban ako diri mga kabukaw. Si Valentin. Si Ropo. Si Ropo. Pas-pas medag pongan ba? Kakakay. Makitaan mo sa ato ang kuan diri, ato ang supervisor. Ay makabuka mga kami diri sa sagingan. Ayan, kauban ako si shout out. Ato mga kauban ako nga Wapo Manchu Paay. Ada ba? Si hanggang alas 5 ang among kuan diri mga kabuka, among pangakha. Dante na malakas. Sa mata. Si Bulanon, si pangalan niya mo? Alan Legitimas. Si Alan Legitimas. Ito yung bago naming kauban diri sa among parsela. Kasi si Roy Official Vlog, si Katropa Vlog. Supportahan natin yung channel niya, suporta at saka yung channel ko. Ayan. Ito yung mga kauban ako diri mga kabukaw. Ayan. Bantay-bantay mga kabukaw kay basig na ami kapatas diri ba. Kitaan ko. Ito yung mga trabaho ng mga kabukaw. Ayan. Kani oh. Kami kaya magkakakaan ba para mahinlo ang kuan, mahinlo ang sagingan. Okay ka na natin? Ha? Okay na kayo? Ayan, si Itin, shout out sa pamilya ko dyan, pamilya Galasio. Family Galasio, shout out dyan. Kabukan, after may ulan. Ulan kayo. Silungi diri sa may kuan, dahog saging. Ayan si Alton. Ayan si Bulanon. Ayan. Ayan si Inday. After may ulan mga kabuka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even